Alpha guys, welcome back to my channel. Ako po si Alex Bella. Ngayon, ito na ang araw na mag-start na tayo para sa ating Pixel Lab logo series. Ayan, pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang dito sa aking channel, please don't forget to like, if ever magustuhan nyo to, and subscribe na din. I-hit ang notification bell para naman sa na-update ka para sa bago naman natin na video. Para dito sa ating Pixel Lab logo series, ang gagawin natin is gagawa lang po tayo ng simple logo. Ayan, flat lang siguro para mas masyadong maintindihan at para medyo mas madaling gawin. Ayan, so yan, magsisimula na tayo, mag-intro muna tayo at mag-start na tayo. So, let's go! Alright guys, nandito na tayo sa Pixel Lab. Ayan, sisimula na tayo. Yan, kung may Pixel Lab kayo at kung may nakuha na kayo Pixel Lab, kung may na-download na kayo Pixel Lab, yan, sana sabayan niyo ako at madali lang to. Yan, so yan, let's begin. Yan, itong nasa gitna, default text niya, kunin na natin. Tapos, dito tayo sa shapes. Maglagay lang tayo ng dalawang triangle at saka i-copy lang natin. Ayan, tapos i-change natin ang kulay at ayan, proper place natin, mga proper position para mas pantay. Oops, ayan. Next, i-merge natin itong dalawa. I-check lang natin. Tapos i-merge. At kukunin natin yung syempre itong kulay red na nasa gitna. Yan. Hanapin lang natin ang erase color. I-enable natin. At syempre, hindi na, dapat ang maiwan ang puti, hindi yung red. I-pick natin ang kulay red. Ayan. Pick. Check. Ayan. Yung pula na nasa gitna ay okay lang yan. Kasi mamaya i-merge na natin yan. So, ayan. Next. Yan, letter A kasi tayo. Lagyan natin ng konting sa gitna. Maybe something like this. Yan, copy. Change din natin ang ibang kulay. Ano ba maganda? Lagyan natin ng konti. O yan, siguro okay na yan. I-merge na natin itong dalawa. Like ginawa natin kanina. Tapos kukunin natin yung kulay red. Erase color tayo. Ayan. Tapos, punta tayo dito. I-place natin dito. Yung parang ano lang ito. Parang letter A letter A. Mukha siyang letter A. Alright. So, ayan siguro. Ito lang. Ayan, i-place lang natin, ayusin na natin. Siguro okay na yan. Ayan, siguro okay na yan. I-merge na natin ang dalawa para maisa. Oops, ayan. Next. Kukunin natin yung parang buntot na sa gilid. Yan, dito na ulit tayo sa hips. Tapos
Ayan ito. Ayan yun. Tapos, okay. Yan, palitan muna natin ito ng kulay. Kahit anong kulay, pwede yan. Kasi, ano na naman, i-merge naman natin ito. Paikutin natin. Ayan. Ayan, siguro okay na yan. Tapos, merge na naman natin itong dalawang layer. Ayan, at tatanggalin natin yung pula. Siyempre, erase color. Ayan, ang pula ang pipiliin natin. Ayun, nabuo na siya. At siyempre, may mga ano pa dito sa gilid. Yung nakikita nyo dito sa may gilid, may space yan. Pero okay lang yan. Yan, change natin into white. Kasi flat yung gagawin natin. Medyo may ano pa dito sa may party dito na hindi pa na ano. Medyo hindi pa nakuha, pero okay lang yan. Kasi ito, konsepto lang din ito. Yan, medyo okay na siya. The next step is maggagawa tayo ng circle. Gusto ko talaga sa logo ko na may circle. Yan, kulay at white. Yan. Yan. Center na natin ito lahat. Aayusin natin. Yan, ilalak natin yung circle. Tapos itong sa gitna para maayos natin. Proper na natin. Center lang natin siya. Ayan, I think okay na yan. So, next is immerse natin itong dalawa. Ayan, at ayan. May logo na tayo. Next, lalagyan pa ba natin ito ng kulay? Siguro mas okay na siguro yung ganyan. Plain, di ba? Text na lang siguro. Ayan, logo. Change na natin yung font. Ayan, ang gagamitin natin ito. Mivis na font. Ito po ay default lang to. I mean, nasa ano na to, nasa pixel lab na to. Tapos i-increase na natin ang spacing. Yan, lateral spacing, increase natin. Tapos align natin sa gitna. Boom. Ayan, may logo na tayo. Tapos immerse natin itong dalawa. Ayan. Ayan, naging merge na siya at naging isa na siya. Ayan, position natin ulit sa gitna. Ayan, at papalitan natin itong background natin. Yan, depende na din sa atin kung lagyan natin yan ng texture sa ating logo para mas lalong gumaganda. Pero mas preferred ako sa ganyan. Medyo flat lang para mas may marami pa tayong magagawa. Pag ganyan ang kulay, pwede naman natin yan mapalitan agad kasi flat naman siya. Alright, so ayan,
change natin ang background color. Ayan, siguro black na lang. Oops, ayan. At ang size niya, papalitan natin. Ayan. Parang mock-up na dito guys, para sa black and white. Kuha tayo ng shape na square. Ibale, ano to, hahatiin natin to. Hahatiin natin ang canvas natin into 2. Ayan, 51. Ayan. Tapos i-lock lang natin. Tapos, yan, copy tayo dito. Siyempre, papalitan natin ang kulay. Yan, ito na nga. Diba? Kung nakikita nyo, ang logo natin. Yes, okay siya sa red. Sa ibang kulay, sa blue, mas okay siya, diba? Sa yellow, yan, sa iba't ibang kulay, mas okay siya. Ano kaya kung lagyan natin ito ng gradient, like this one? O see, mas lalo siyang gumaganda. Kasi nga, ito, flat lang ang ginawa natin, plain lang. Ayan, mas lalong gumaganda. Ayan. Ayan, so, ito po, guys, ang ating first letter para sa ating Pixelab logo series. So, see you again next time. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Yeah. And thank you so much for watching, and peace out, everyone. Arf, arf.